Kumusta mga tol? Ngayong araw na to papakita ko sa inyo kung ano yung itsura po ng AH1W Super Cobra na manggagaling po sa Jordan na parating na po sa Pilipinas. Nagtitraining na po ang mga piloto nito para masanay pa po lalo. So ang AH1W Super Cobra ay base po sa kanyang predecessors na AH1 helicopter. So ang AH1W Super Cobra ay world's first attack helicopter. It's been flying since 1986. So manufacturer po niya ay ang Bell helicopter. Last AH1W assembled and delivered last 1998. So tagal na po siya. AH1W Super Cobra ay ni-replace po siya by year 2006 ng AH1Z Viper. So, ang armament po ng AH1W Super Cobra ay ang 20 mm M197 Gatling gun. Kung makikita niyo po sa monitor po, dito po, papanood niyo. Ganyan po tumira ang AH1W Super Cobra. Black pa po yung kanyang monitor. So nakita niyo mga missiles po, napaka-accurate po, tamang-tama po. Tumama po sa mismong tanking target po niya. So napakaganda po siya gamitin. Mas makakatulong po ito sa ating Philippine Air Force. Mas magagampanan pa nila lalo ang kanilang mga tungkulin. Sobrang napaka-sophisticated po siya at accurate po sa target. Ang isa pa pong armaments po niya ay ang Hydra 70 rockets, 5 Insumi rockets, 2 missiles, AGM-114 Hellfire and AIM or AIM-9 Sidewinder. Speed po niya ay 170 knots, range 58 nm. So propulsion po niya 2 times GET 700 GE 401 turbo shaft engines. Ang crew lang po niya is 2. So, ang ganda po niyang gamitin. So napakaganda po siya na nagpo-provide po siya ng ground attack. So, at saka support po sa mga troops, sa mga moving troops natin sa ground. So, ang pumalit po sa kanya ay ang AH1Z Super Cobra or Viper Super Cobra. Ito po ang maaring kapalit sa makakanselang T129 attack helicopter na magagaling ng Turkey. Dahil kung bukan po natin is hindi po naging maganda ang relasyon ng US at saka Turkey dahil bumili po ang Turkey ng missiles po galing Russia. So mukhang malabo na po tayo makakuha ng T129 attack helicopter. So ang magiging replacement po nito ay ang makukuha po natin sa US ay ang used AH1Z Viper. Yun po magiging replacement po niya. So, ang AH1Z Super Cobra po ay ang updated version po ng AH1W. So, bringing new capability and features po siya. So, may mga upgrades po. So, ang upgrades po niya ay ang integrated fuel capacity para mas malayo pa po ang kanyang marating. So, ang ordnance capabilities, so situational awareness, napakaganda po. More firepower, so mas marami po siyang armaments, mas maraming madadala. Ang AH1Z can carry and deploy 16 hell-powered missiles. Naparami po siya, 16. Effectively double the capacity of its predecessors. Yung nauna po yung AH1W. Updated avionics system and sensors. New turrets, side system, sensors. They can see threats from far. So malayo pa lang, nakikita niya talaga mas maganda yung kanyang avionics system. Mas malinaw na makikita niya yung targets niya kahit nasa malayo. Digital display system siya. So electrical optical sensor. There is day and night difference. So, maganda yung cockpit niya. Situational awareness. Maganda siya talaga gamitin. Updated electrical system.
updated electrical system na po siya. Upgraded turret sides system, create much more in deep image. So mas malinaw talaga ito, mas matatarget niya ng tama, mas makikita niya kahit nasa malayo. So much more in deep image which allow pilots to pinpoint to targets better and get more descriptive accurate pictures. Mas malinaw po niya makikita dahil colored na po yun, sa monitor po niya. So ang ganda po niyang gamitin, hindi masasayang ang bala at saka mga missiles na papakawalan niya. Kung titignan nyo po dito sa video ko, yung kanyang cockpit is colored na po siya. Mas nakikita niya ng malinaw yung kalaban kahit nasa malayo. So very accurate po kahit pakawalan niya po ang mga missiles. I hope nag-enjoy po kayo sa panonood po ng aking ginawang video para sa ating attack helicopter. Maraming salamat po at please paki-like po at subscribe. Salamat po. Salamat mga tol.